Kalabadabs, welcome to my channel. And for today's vlog, dito tayo ngayon sa Albay. And ngayon tayo magki-claim ng ating premium. So hinahanap ko yung makakasama ko sa pag-claim, no? Si Erickson. So dito na daw siya sa Albay. So magki-claim kami ngayon ng aming premium, mga Kalabadabs. Sana kaya yung mohong ngayon. Kalabadabs, nandito na si Erickson. So pupunta na kami doon sa ano. Saan kita ma-claim? Dito ba? Capitol? Saan? Diyan o dito? Ay, sa office ka ano? Pitikaw. Sabi niya? Di ba sa ano? Sa ground floor ba yung ano yun? Ground floor Capitol. Ano yun eh? Ha? Alam mo yung Capitol? Di ba sabi sir? Ground floor Capitol. So hindi pa namin alam kung saan kami Sa ano yun nasa GC sabi sir? Ano sabi? Sa PTO. Sa ground floor ng Capitol. Oh, PTO. Yun ba yung Capitol? Hindi naman yung Capitol, ah. Provincial Tourism Office. O di yun. Sige na nga. sorry. So nakita po natin, mga Kalabadabs, sa likod, tinanggal na po yung malaking Christmas tree dito sa Albay. And nandito na yung certificate. Yung certificate ko to sa Smash Community Riders Club. Ride for a cause. Ride for a cause. Doon sa ano, sa yun? Malilipot. San Isidro. So ang kasama ko, mga Kalabadabs, ay isa sa ano, heartthrob ng ano, Yan natin kasama ko. ng tabako. Ayan. So pupunta kami ngayon sa Provincial Tourism Office para mag-claim na aming Biro din ako. para mag-claim ng aming premyo. At yung 1,000 nito ibabayad ko pa dun sa kay. Ganun, baka lang dadaan lang yung 5,000 sa ano ko, mga kamay. Kasama ko ata nag-vlog. Ay po, ate. Charot mo si ate. So ito yung Albay Astrodome. So ito yung Albay Astrodome, mga Kalabadabs. And then sa likod nun, dito sa may side, nandun yung Provincial Tourism Office. So dun kayo makiklaim ng cheque. And then pupunta kami ng bangko para i-encash yun. Sana konti ang pila. Tapos after nun, ititreat ako ni Erickson ng lunch. Wow, perfect. Sana ako talaga may pang-treat. Since Ay, abay daw sa oriente. ay, dami naman mga sinabi, oy. Ano naman, para 50 pesos. So, lilibrehin tayo later ni Erickson, mga Kalabadabs, since siya naman yung mas mukhang mayaman kesa sa akin. Diba? So, dito na kami, mga Kalabadabs. And then, mamaya, abangan nyo dahil magagawin kami. Charot. Ayun o. Ayan na. So, andito na po kami, mga Kalabadabs. Ayan, so, papunta na kami ngayon sa Pitkaw. Dara mo yung ano, GC. So, ayan na, mga Kalabadabs. As you can see, papasok na kami. At mukhang close siya. Di ba naka-lunch break? So, punta na kami. Kami po ang mga elite na pilit. 10:41 pa lang. So, let's go! No mask, no entry. Hello. Eh, nasa na to? Bakit close? Bakit close? Bukas ba? Bukas? Bukas. Hello. Hello po. Ako, Capitol. PTO. Oh. So, ayun. Pupunta muna kami ng Capitol, pero at least babalik kami para kunin namin yung aming pamasahe. Diba? Bibigyan kami ni Sir Billy ng pamasahe daw. So, para hindi mabawasan yung aming premium. So, pupunta kami ngayon. Balik kami ulit doon sa Capitol, doon sa ground floor, kasi doon namin i-claim yung check. And then, babalik ulit kami dito. Diba? Para kunin naman yung pamasahe. And then, tapos nito, mag-i-encash kami. Then, pala kapag encash kami,
Siyempre, i-deliver tayo ni Erickson Brito. I-deliver niya tayo sa Jollibee. Yung ano lang, so yung 180 ata yun. 100. Ayan, nilabas niya, nilabas niya yung mga resibo na. Para na, Hello, Ape. para na konsensya naman ako sa mga nilabas na yung mga resibo ng bayarin. So ayan na po mga kalabidabs. Dahil sa linabas niya yung mga resibo, ano pa ba magagawa ko? Di ako na lang manglilibre. Siguro doon na lang sa sa Epa Street. Nilabas yung resibo. Visit. Yan, nilabas yung mga resibo mga kalabidabs. So pupunta na kami ngayon sa Capitol ground floor sa PTO at hahanapin natin si Juday, si Miss Juday. Mga kalabidabs, walking na tayo. Tell me what you like, tell me what you like. So, nandito na tayo ngayon sa ground floor. Then, hahanapin natin yung PTO. Dito na kami. So, andito na kami mga kalabidab sa PTO. And, dito namin i-claim yung aming certificate. Of course, kasama ang heartthrob na si Erickson Brito. Yung pinakamaraming naging jowa. Ayan mga kalabidabs. Eto na! Ayan. Kalain mo yun. Susulit yung aming hirap at pagod talaga sa pabablog. Pero enjoy talaga namin yung pabablog ha. Hindi sa may premyo. Pero syempre, additional reward na rin to na may na-receive kami. At least, parang ano na rin to. Na yung aming pagod din. So babalik kami ngayon sa Pitikaw para kunin yung aming pamasahe, di ba? Diba? So, may nga pala sa Buko Trio, andito na yung gift ni Kuya Bon. Mas marami na ako yun, no? Tinalo niyo ako sa shares. Namiyak, hindi niya ako pinatulog. Gagagal. Mayroon kaming tig 200 pesos. Thank you, Sir Billy. Ayan, mayroon kaming tig 200 pesos. So, dito ko na kukunin yung libre ko. Thank you so much, Sir Billy. Ayan, binigyan kami ng extra money ni Sir Billy. Napaka-generous talaga ni Sir Billy. Thank you so much. Ayan, sa Provincial Tourism Culture and Arts Office sa opportunity na binigay sa amin, no? And then yun na nga, at least yan, abangan nyo yung mga namin, mga ganapan pa sa mga susunod pang activities, no, ng Albay Tourism, kasi for sure na madami pa tayong ipopromote na places. Yan, thank you so much sa lahat ng mga nandyan. So ito, papunta naman kami ngayon sa Land Bank para mag-in-cash. Pero anong oras naman? 11. Okay pa. 11:10. Okay pa naman yun. So, dahil parang feeling ko mahal kasi yung pagkain dun sa kakainan namin. Kaya kailangan mag-cash muna kami. Kasi, syempre, librehin niya ako. Parang feeling ko kulang tong 200. Sa bagay. Kasi nakakaya naman kay Erickson kung pakainin ko siya karinderya. Baka sabihin naman niya, napaka-cheap. Charot. Sa Jollycod, no? Baka libre tayo. Gusto mo sa Jollycod? Hindi pa ako nag-post. Wala, hindi ka pa nagpo-post sa Jollycod? So sa Jollycod tayo? Pwede. Sige. Mag-Jollycod muna tayo o magpababangko na tayo? Jollycod muna. May bank ba karan eh? Diyan o yung Land Bank. Kung meron yun na lang muna. So pupunta kami ngayon sa Land Bank. Kuya Bon pa, Ngayon sa Albay. No? Magpupunta na kami dun sa Land Bank. So, samahan nyo kami maglakad-lakad dito sa napakainit na place. Dapat double na ako sa payong talaga. ay, yan. Para dahil mag-vlog. Sabagay. So, ayan. Ito mga kalabidabs, galing na kami dito sa Land Bank, pero hindi daw pwede yung aming
Yeah, may check it. Dahil veterans yun. So pupunta kami dun sa Albay sa katabi ng simbahan ng St. Gregory kasi doon yung veterans bank. So doon kami magpapaingkas. Sana naman bukas siya. Dahil kung hindi, nga. So, kita-kits later. Ito mga kalabidabs, mali yung turong Google Maps sa pero dahil gutom na kami, pupunta kami ngayon sa Jollycod kasi doon muna kami magla-lunch and then babalik kami doon sa Legazpi kasi based dito sa aking Google Map, Legazpi siya. So sa may Legazpi siya. Doon to malapit sa may Magayon Hotel. So yung tinuro sa kanya, St. Paul Lines. We're in epic. Mag-claim sa ano. Magki-claim siya sa tindahan ng mga religious paraphernalia. Tama ba? Paraphernalia ba? Mga religious basta items. So ngayon, pupunta kami ng Jollycod kasi dito kami kakain. Pero sobrang init. Good luck na naman sa aking skin. Diyos ko, nagpuputo. Oh, ay na-dance. Ha? Na-dance. Ay, oh my God. Uy, ba na? So pupunta kami ngayon sa Jollycod mga kalabidab. So samahan niyo kami papuntang Jollycod dahil doon kami mag-lunch. Nandun dito kami. So let's eat na. Ayan, kain na tayo mga kalabidab. Bago tayo pumunta doon sa Veterans Bank, kailangan busog na muna tayo. Sana bukas. Dahil kung hindi, okay lang, may nauwi naman tayo. Sige, kita-kits later mga kalabidab. Kakain muna kami. Kalabidab, andito kami ngayon sa Legazpi City. So after namin ng Albay, dito na kami sa Legazpi kasi dito namin nakita sa Google Map yung Veterans Bank. So yan yung green, yan na green na yan na yon, Veterans Bank. And hope bukas siya. Mga kalabidabs, nakuha na namin. Di ba? Nakuha na namin. Mga kalabidabs, thank you sa pagsama sa amin. Ayan mayroon na kaming money. So, kita-kits sa aking next vlog. This is Bon James D, ang vlogger, the true lover. Bye! Thanks for watching. For more latest videos, click here to subscribe.